mahirap po ang nagtatrabaho, lalong-lalo na kung yung boss mo mahirap pakitunguhan. Kaya nga, ang tanong, ano ang gagawin natin pag ang ating katrabaho o boss o yung may nakakataas sa atin ay mainitin ang ulo at nagiging napakahirap gawin ng ating trabaho dahil sa kanila. Una po, huwag niyong tigilan yung pagdarasal dito sa taong ito. And pray with love. Huwag kayong magdarasal na nagagalit dito sa taong ito. Pero kamukha ng ating Panginoon, magdasal tayo na may pagmamahal. Diba? Sabi ng Panginoon, pag meron kang kaaway, pagdasal mo, yung mga masama sa iyo, mahalin mo sila. The first thing that we can do immediately is to pray for them. And remember, pag tayo po ay nagdarasal, kung hindi naman agad-agad nagbabago yung tao, nagbabago yung sitwasyon, tayo ay ang binabago ng ating panalangin. So persist, continue in prayer, no? Persevere in prayer. At sana po kayo ay mapalakas ng inyong pananampalataya at ng inyong pananalangin, no? Pray for the difficult person in your life. But secondly, tandaan niyo po ito. Sana be very kind to that person. Paano mo mapagbabago ang isang tao? Sa pamamagitan ng pagiging mabuti sa kanya. Be the kindest person that you know and see the effect. Alam niyo po, napakahirap magalit sa isang taong napakabait. Napakahirap, no, na lokohin ang isang taong napakabait dahil siguradong makukonsensya ang tao. Isa pong teknik, pamamaraan ginagawa ng mga unang pari, unang santo para mapagbago ang puso ng mga tao ay ginagamit palagi yung paghihirap, hapdi, pighati ng ating Panginoon sa krus. Na palagi sinasabi na kahit na siya'y pinahiya, kahit na siya ay pinahirapan, hindi lumaban ng ating Panginoon, tinanggap niya ito, no? At habang sinasabi po ito, no, mararamdaman natin na tayo makukonsensya. Ano ba yung ginawa natin dito sa napakabait, napakabuti nating Panginoon? Kill them with your kindness. May kasabihan pong ganon, no? If kindness didn't work, be more kind. Sabi po nila, no? Ibig sabihin, kulang pa rin yung iyong pagiging mabuti, yung iyong pagiging mabait, no? Pero alam ko po, tao lang tayo naiinis, tayo po ay nagagali, tayo po ay nauubusan ng pasensya. Pag dumadating na yung mga ganyan na emosyon natin, oo, tanggapin mo sila, pero wag mo silang pababayaan na manatili sa iyong puso, sa iyong isip. Ialay mo sa Diyos. Kaya kamukha po na palagi ko sinasabi, inhale, exhale. Labas nyo lang po. Ano man yung mga negatibo na inyong nararanasan, kung ano man yung mga masasama na inyong nararamdaman, hindi po magandang lugar o lalagyanan ang puso, ang isip sa mga negatibong bagay. Be very kind and see the transformation, the miracle of change that will happen in your life and in other people. Pangatlo, kailangan po na walang personalan. Tandaan niyo po yun. Huwag niyo pong gagawing very personal. Itong pinapakita, sinasabi, pinapadama sa inyo ng inyong employer. Para mawala yung feeling na pinepersonal tayo, simple lang pong kailangan yung gawin. Unawain nyo yung tao. Tanungin nyo ang inyong sarili. Kung ako yung nandun sa lugar niya, ano kaya yung nararanasan ko? Ano kaya yung buhay ng isang taong dito? Kasi ang isang tao, kung hindi naman magagalit ang isang tao, kung wala siyang dahilan, lahat tayo po, meron tayong pinagmumulan, meron tayong pinagdadaanan, di ba? Ang kasabihan nga, hurt people. Kung hindi nasasaktan ng isang tao, hindi makakasakit yan. Kaya nga, huwag niyo pong gagawing personal. Kaya masamang magsalita, masakit magsalita, nasasaktan yung tao eh. Meron siya pinagdadaanan. Ano kaya ang pinagdadaanan ng taong ito, ng inyong employer? Bakit ganyan siya? Kung wala naman siyang pinagdadaanan, maganda din itanong sa ating sarili, baka naman meron na din akong pagkukulang. Paano ko i-improve yung aking ginagawa? Kaya yun po yung susunod ko ding advice. Be better with what you do. Do not wish your life to be easy. Wish that you are better. Wish that you are better. Hindi po madali ang buhay. Hindi magaan ang buhay. Pero paano magiging madali? Paano magiging magaan yan? Sa pamamagitan ng pag-aayos ng ating sarili. Pag-i-improve ng ating sarili. Pag naging mas malakas ka, naging mas masipag ka, naging mas magaling ka, kung ano man ang iyong pinagdadaanan, trabaho, magiging madali yan kahit kaya mong buhatin yan. Wish that you were better. Tandaan nyo din po ito. It is not about what you do.
It is about how you do it. Tanungin niyo po ang inyong sarili. Kayo po mga nagtatrabaho. How do you work? Paano ba kayo nagtatrabaho? At ano ang sabi ni San Pablo? Work not as if you are working for men, but work as if you are working for God. Magpagod ka, hindi na iniisip ako'y nagtatrabaho para dito sa boss. Pero ikaw ay nagtatrabaho para sa Diyos. Hindi po boss ang ating talagang pinagkakautangan ng loob. Ang Diyos ang ating pinagkakautangan ng loob. How do you work? Paano ka nagtatrabaho? May quality ba yan? Buong lakas mo ba? Buong effort mo ba? Binibigay mo na? Kung alam mo, binibigay mo ang lahat, wala ka dapat pag-alala. Pag nakita ng isang employer na talagang masipag ka, all out, the best ang iyong binibigay, sa tingin niyo po, magagalit pa ba ang boss? Di ba hindi na? Because people see the quality of our work. And remember that people will always pay you based on the quality of your work, not based on how much you have done in your work. Kung gusto mong mas marami pa ang iyong tanggapin, dagdagan mo yung pamamaraan kung paano mo ginagawa ang bagay-bagay. Kung tamad ka, kung meron ka ng mga pagkukulang, abay, hindi talaga matutuwa ang iyong employer sa iyo. Kaya sana po walang personalan. Bigyan nyo ng pansin, improve nyo ang inyong ginagawa. At unawain nyo yung inyong employer, yung inyong boss, at kaya ganyan siya. At kung kayo po ay magiging mas mabait, mas maunawain sa kanya, mas mabuti sa kanya ba, walang dahilan para hindi siya magbago ng trato sa inyo. Pangatlo at kahuli-hulihan, kung talaga kayo po ay inaabuso, dapat umalis na kayo. Maghanap kayo ng ibang trabaho. Paglaban nyo ang inyong karapatan. Pero maganda din na maging honest kayo sa kanya. Kung talagang na-hurt yung feelings nyo, nasasaktan kayo, bakit hindi mo sabihin sa tao? Yan yung problema sa ating mga Pilipino kasi mahiyain tayo non-confrontational tayo Meron tayong hindi gusto, hindi natin masabi sa tao. Kaya ano po nangyayari sa atin? Tayo nagiging very passive-aggressive. Anong ibig sabihin nun? Dinadaan natin sa ibang pamamaraan. Meron tayong hindi gusto, hindi mo masabi dun sa tao. Ano yung ginagawa natin? Diba? Sinisiraan natin siya sa ibang tao. O baka naman merong na kayong ginagawa para maging mas mabigat, mas mahirap yung buhay ng inyong employer. Pero hindi sa nakakantong dun sa ganong eksena o senaryo kung sasabihin mo lang yung ayaw mo o yung nasa saloobin mo. Nakikipagtrabaho ka, sabihin mo sa kanya, gusto mong maging mabuti yung inyong working relationship, communication is the key. Ngayon kung nag-usap kayo, sinabi mo, honest ka, inunawa mo siya, ginawa mo na yung the best mo, alam mo wala kang pagkakamali at pagkukulang, at ganun pa rin yung trato niya, I think it is time to move on, to find other work. Hindi nyo naman po binenta ang inyong kaluluwa sa kanya. Baka yan din ay pamamaraan ng Diyos, ginigising kayo, sinasabi na, umalis ka na, meron pang ibang mas magandang opportunity na naghihintay sa iyo. So, we work, no? So, we pray, and yet we work still. Yan po yung motto din ni San Benedict, ora et labora. Hindi lang puro dasal, pero butihin niyo po ang inyong pagtatrabaho. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.